Hi guys! Welcome back sa aking channel na naman. So, ito na yung part 2 ng ating YouTube thumbnail tutorial series. So, ang gagawin natin today is magagawa tayo ng custom thumbnail sa gamit ang ating laptop or PC. Magawa tayo ng free thumbnail. Kinagandahan lang ito ay free siya kahit wala kang tawag doon. Wala kang graphic effects background ay kayang-kaya mo nang gawin to. Okay? Dahil napakasimpleng gawin. Stay tuned at tapusin yung video ito para may matutunan kayo. Okay, nandito tayo sa ating desktop. So, punta tayo sa Google at search natin yung Canva, canva.com. Okay, yan. So, i-click natin yan, yung Canva. Okay, click natin. So, ito yung pop-up page niya. Kailangan natin mag-sign up. So, it's free forever. Create stunning video designs. Hindi mo kailangan ng experience pag mo dyan. So, sign up muna tayo. Sign up natin with Google. So, link natin yung email natin. Okay. Yan. Skip na lang natin to. Ano to? Hindi na kailangan yan. Skip na natin yan. Free. Siyempre. Okay. Skip na natin yan. Okay. So, guys, ito yung Canva. Ano? Ito yung Canva. So, sa taas nito makikita mo yung home, templates. So, sa loob ng templates, may mga iba't ibang klaseng graphic arts. Meron. Okay? It's free for use. May premium din sila. May yung ibang graphics dyan may bayad. Pero yung karamihan naman diyan ay free. Okay? May tips diyan para maiwasan yung pagbabayad. So, andyan yung mga maraming man dito. Maraming magagawa dito. Okay? So, yan, tulad na nakikita nyo yan. Yung mga video presentations, lahat, logos, mga brochures, Instagram story, maraming magagawa diyan. So, yan, virtual background, gumawa ng comics, yearbook, at so, nandito tayo gagawa tayo ng YouTube thumbnail. So, scroll natin pababa, scroll, hanapin natin yung YouTube thumbnail. Okay, YouTube thumbnail. So, scroll. Ang dami yan, YouTube thumbnails. So, ang dami yung pre-made na templates na pwede mong so, click natin yung see all. Yan. Dami niyang templates, ready-made templates na pwede mong gamitin. Ay, isa ng tips diyan, yung iba kasi dyan ay, so nakikita niyo, may bayad yung iba. Yung iba naman ay free. Okay? So, ang gagawin nyo is lang, kung may bayad yung napili ng template, at, ang gawin nyo lang is alisin nyo yung picture na nakatabi doon, hindi yung template ng wording. So yung picture lang alisin nyo, tapos wala na hindi na yung magiging part, i-replace nyo lang ng picture nyo. Okay, so may tayo gagawa ng custom thumbnail. So click natin yung create blank. Okay, so dito may tutorial naman siya nakalagay. May tutorial din siya nakalagay. So, madali lang gawin. So, nandito nakikita mo yung mga thumbnails na pre-made thumbnails o pre-made templates na sinasabi nila. Okay. Pero gagawa tayo ng blank. Gagawa tayo mula sa scratch. So, hindi natin kailangan yan. So, ang gagawin natin una is tayo ay mag-upload ng pictures. So, click natin yung uploads. And then, upload natin yung isang media. Click sa device.
hanapin yung picture na gusto natin upload. Okay, nandito nakapag-download na ako. Yes guys, gagawa ko ng tutorial. Yan, kita mo, nag-upload na yan. Gagawa ko ng tutorial, so abangan nyo yan. Tutorial ni Night po. Yan, abangan nyo yan ha. Okay? So yan, drag natin yan sa loob. Adjust lang natin ng konti. Okay. Tapos itong image ni Nightpod, dinownload ko lang yan sa Google. Dinownload ko lang sa Google. So, wala siyang dito sa loob. Pero, yan. Tignan natin ang konti. Adjust natin. So, yan. Hanap tayo ng YouTube. Logo ng YouTube. So, punta tayo sa photos. Search natin. Type natin YouTube. Okay, yan. Okay guys, ito, pag nakikita mo may pro na diyan na parang may hindi yung free to use ha. May nakasulat dapat na free. So pinipili nyo para maging free siya, okay? Pag may crown, hindi siya free. So, pili lang tayo ng isang free. Yan. Okay, pasok natin dito. Adjust natin ulit. Pindutin nyo kung gusto nyo i-tilt yung image nyo. Okay? And gawin natin styles ng konti. Yan. Yan. Okay. So natin guys, gagawin natin next is lagyan natin ng kulay yung background. So, click natin yung background. Okay? Pindot natin yung box diyan sa taas. Palitan natin yung kulay kung ano gusto natin kulay. Gusto mo mas maraming kulay, may pre-made siya sa baba. Pero kung gusto mo maraming kulay, click nyo yung new colors sa taas. At pumili lang kayo ng kulay nyo. Sa akin parang Nightpod kasi. Edi parang purple. Purple. Yan. Okay. Tingnan natin purple. Okay, so ayusin natin ang konti pa. Then, susunod natin gagawin, gagawa tayo ng words. So, okay, and yan, punta tayo sa text. Meron din siya mga free text na pwede mong, kung gusto mong gamitin, tulad ng ipili tayo ng isa. Parang may glitch na effect ng game on game. Sige, click natin yung game. Yan. Okay. Ayan. Okay, Nightpod yun kasi. Yan. Ito natin yung text. So, erase lang. Normal lang. Erase natin yan. Set up si Nightpod. Paano namin set up ito? Haba naman yata. Nightpod na lang gawin natin. Nightpod. Palitin natin ng konti. Lagyan natin dyan. Nightpod. So, actually ganyan lang siya guys. I-speed up lang natin to. Para hindi humaba yung video masyado. Okay. Alright. So, panoodin nyo na lang. I-speed ko na to. Okay. So, marami pa akong kasing kinakalikot dito. Na-adjust. Hindi ko magustuhan yung looks niya. Okay. So, it's up to your own preference lang. Gusto nyo. So, yan, speed up natin yan. So,
yan. Okay. Ngayon, isa pang tuturo ko sa inyo is paano maglagay yung picture natin. Kung gusto mong i-remove yung background, yung picture natin. Okay. May isang free na website na pwede mong i-remove yung background. Ano ba, kumuha kayo ng picture. Okay. At messy yung background. Okay. Okay. So, punta lang tayo sa Google. At hanapin natin yung remove background. So, search natin. Okay. Ayan na. Okay. So, remove lang natin. Search lang natin yan. Type lang natin. Remove PG. Alright. Okay. Yan. Click natin yung unahan. So, ito. Yan. Upload natin image. Click natin yan. So, scroll down. Hanap tayo may mga picture kanina. Parang nagbubuka. Kasi nagbibigay tayo ng link kay Nightbot. Tapos siya na nagbababa ng link natin sa mga live chats. Ano? So, yan. Upload natin yan. Okay. Mabilis naman siya mag-upload pag dito sa PC. Okay. So, yan. So, pag HD ang da-download natin, may bayad yan. So, mag-download lang tayo ng preview image na 666x375. Okay. So, download na siya. Alright. Nandiyan na. Balik tayo sa Canva. At again, upload natin yung image. Alright. Yan. So, upload natin. Yan, dali natin sa loob ng image natin. Tapos, ay, nangyari kinagpot na wala. Yan, pasok natin. Palakay natin ng konti. Yan. Tapos, tilt natin. Adjust natin. Tilt natin. Parang siya nag-a-upload. Kinagpot na yun. Okay. So, adjust ko muna to. Panoodin nyo na lang. Paano ko yun adjust. Okay. Kung gusto nyo mapunta sa likod, i-click nyo yung yung send to back. Okay? Right click nyo yung mouse, tapos send to back. Yun lang yan. Fast forward na natin to. Okay? Okay, malapit na tayo matapos. So, yun na yan. So, pagtapos natin, click na natin yung download dito. Okay, and then, click natin yung suggested high quality image. Kung gusto mo JPG lang, yung maliit lang. Hindi siya ibang format kasi yung iba may bayad din. So, PNG suggested na lang. So, download natin yan. It's 1280 by 720. Alright, so just click na natin yung download. So, prepare na siya ng design and it's downloading na yan. Yan, nasa baba. Yan. Yan. Okay. So, click na natin yan. Yan na. Yan. Download na. Ayos na yan. Pwede na yan. Pang-thumbnail. Nightbot for YouTube. Yan. Tapos, inaabot ko yung link kay Nightbot. Yan. So, yan. Guys. Yun na lang ating tutorial for today. Ito ang second tutorial of 2 out of 3 parts ng YouTube thumbnail. Okay. Kung hindi mo pa napapanood yung part 1, yan, nandyan yung link sa itaas. So, click mo lang yung link dyan. O dyan. Dyan yata. Yan. Hindi yan yata. Basta nandyan lang yan. Okay. At ililink ko yung website ng Canva at yung remove background sa baba sa description box. So, tsaka magpipin din ako ng comments sa comment section. Okay? So, that's all for today, guys. Abangan nyo yung part 3. Ito is abangan nyo na lang. Okay? So, that's all from me today. Stay safe. Thank you for watching at peace out.